Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today, may panibago na naman tayong video. And for this video, samahan nyo ako, maglilinis ako ng sasakyan. Sa wakas, dumating na kasi yung ano ko. Actually, kahapon ko lang to in-order pero ngayon dumating. Ganun dito kabilis. Madalas, lalo na pagpagkain yung order mo. Ngayon mo orderin, bukas nandiyan na yan sa bahay mo. So, sa wakas, malilinis na yung sasakyan kasi nag-order ako ng vacuum. So, i-unbox natin. Naghuhugas nga ako ng pinggan eh. Kaso, bigla siyang dumating. So, unbox natin with a letter V as in Victor V. Excited ako dito kasi nasira ko yung vacuum na sasakyan namin. Sa ko nagba-vacuum dun sa Changyong sa may gasoline station. Kaya lang kasi minsan may mga tao nahiya ako maglinis pag may ibang tao. Shy type. So, bumili ako. Nasira ko yung ni Mr. Kim, yung kanyang ganto. Pero sabi ko sa kanya, nasira ako. Sabi niya, kasi yan eh. Hindi matibay, sabi niya. Libre lang kasi yan. Pero totoo, hindi nga matibay yun. Kasi, bihira ko nga lang yung gamitin. Doon nga ako naglilinis sa may gasoline station. Tapos, nasira agad. Bumili ko nitong, kahit medyo pricey siya. Kasi bibili ako ng mumurahin, tapos ilang gamit lang, ito na. Pero hindi naman siya mahal na mahal. Siguro pag i-convert sa peso, nasa 2,000, ganyan. Ito. Tcharadaan! Tamang-tama yung oras kasi tanghali. Tapos tamang-tama yung araw kasi sabi ni Google, ang weather daw ngayon is warmer than yesterday. So, best time to kasi baka bukas mas maginam. So, ayan. And, open na. Paano ba to? Okay. Wala sa bundok to Nangangain ng siyong Merong styro. I like the color. And ang kagandahan pala dito, kaya ako binili kasi chargeable siya. Hindi siya kagaya nung una namin na yun nga yung nasira na pag gagamitin mo, kailangan mo siya isaksak sa sasakyan. Ang gamit niyang energy yung battery ng sasakyan. So, kailangan mo i-open yung sasakyan habang naglilinis ka. So, kung gaano ka katagal maglinis, gano'n din ang katagal naka-open yung sasakyan dapat. So, ito, i-charge mo lang siya. And then, you're good to go. O, diba? Tsaka wala kang iintindihing kordon. Hindi ka gaya nung isa, gaganon-ganonin mo pa yung kordon pag nasa likod ka na naglilinis. So, ito. Level 1 pa lang pala yung kanina. Level 2 yan. Level 3. Ay, wala palang level 3. Level 2 ka lang, sis. 1. 2. 3. Wala. Level 2 lang siya. Tapos, bukod dito, ito talagang pang lang to. Ito, pang vacuum siya ng alikabok. Naku, pag nakita nyo mamaya yung sasakyan, nakakahiya. Pag nagta-travel kasi kami, di ba, nagpunta kami, sumama kami sa trabaho ni Mr. Kim. Yun, simula nung wala nang linis-linis. May kasama siya nito. So, brush. Ito, ko to sa namin sa, to? Pang filter siguro to. So, wala na. Yun lang. May mga ganito siyang kasama. 3 pieces. Saka filter to. Basahin ko na lang yung Tapos, ito hindi ko to gagamitin. Sa sasakyan. Gamitin ko to sa namin sa mga blanket kapag para malinis siya. Pang blanket lang talaga siya. Tapos, meron pa siyang another na hose. Lampak mong ganyan. Pagka mga singit-singit na yung kukos kasi maganda. Ang cute. Pero i-charge ko pa rin to para siguradong full siya mamaya at hindi ako magpapabalik-balik dito sa taas. So, balikan ko na lang kayo mamaya pag maglilinis na talaga tayo. Kala mo pa, sa nakagaling ang gardo agad eh.
Nag-spray kasi ako ng moisturizer para ano, paglabas natin, hindi tayo madry masyado. Tara na, ito na lang suot ko na jacket. Yung suot ko na nagpunta ako kay Labanesa kasi lalabang ko na rin naman to. And maalikabok mamaya sa baba. 2:00 na. Pati yung pants na suot ko yung madumi na lang din. Kasi pag nakita niyo yung sasakyan, ay nakakahiya talaga. May mga balat ng candy, laglag ng biskwit, tapos ang dumi-dumi. Pagka hindi nakuha ng vacuum yung alikabok, lalabang ko yung ano, yung mat dun sa sahig. Pero pag maganda naman siya nakuha niya, hindi ko na lang lalabang kasi aapakan lang din naman uli yun. So, tara na. Nagsuot lang din ako nitong ano, pambahay na medyas. Hindi pa nga siya okay, oo. Nagbiblink-blink pa siya. Pero anong gagawin ko? Hapon na. Baka mamaya malamig na. Tapos darating na yung mga bata. Wala na akong chance. So, carry boom boom na yan. Bahala na kung saan na lang abutin. So, tara na sa labas. Nagchinelas na lang ako. Tsaka ginamit ko yung ano. Ginamit ko yung gimbal ko. For a long time na hindi ko siya ginamit. Kaya medyo white yung kuha ko ngayon. Kasi napansin ko sa mga videos ko, puro mukha-mukha. Hindi man lang makita yung paligid, puro mukha ko lang. So, sabi ko, try ko nga ulit gamitin yung gimbal. So, ayan. So, sobrang tagal ko siyang hindi nagamit. Hindi ko na alam halos paano kalikutin. Tara, linis tayo. Ito siya. Finally, malinis ka na, bebe. Tingnan nyo, wag niyo i-judge, ah. Ay, nala ko pala. Hindi ko pala nala kanina. Tararan. Oh, tingnan nyo yung alikabok. Dito lalo, sa likod. Naku, sinasabi ko sa inyo. Nakakahiya to. Oh, tingnan niyo yung mga tapak nila. Oh, no! Oh, tingnan niyo sa pwesto ni Junso. Oh, no! Mga balat ng ano. Kakainis. Start na tayo at baka dumating na sila. Yung totoo, hindi ko alam kung paano magsisimula. Pero, i-push na natin to. I-push na natin to. Tapos, ang tsaka-tsaka po. Pasensya na. Hindi na ako nag-ayos. Mag-ayos pa, maglinis lang ng sasakyan. Diyan ko kayo lalagay. Pagtsagaan nyo na lang kung ano nakayanan ng lola nyo. Oh, pya. Okay. Carry boom boom ba kayo dyan? Okay, start na tayo. O, diba? Ito yung advantage nito. Kahit saan ako sumuot-suot, so wala siyang wire. Diba? Hindi ko kailangan chuk, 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 chuk. Ganun. Ito mo. Salpa ko ba to? Salpa ko ba to? Ay, ito na lang para sa ano, sa sofa. Ay, sa sofa, sa dito, no? Tapos sa lapag na lang ito. Tingnan nyo man ang laruan na nakuha ko sa likod. Tingnan nyo rin yung kalat sa likod. Kanina nagbabacuum ako sa harap dito. Akala ko naka-play yung video, hindi pala, putik. Tingnan nyo naman. So, start na ako dito sa likod. Tapos punasan ko na yung mga upuan.
Siguro mag-start ako sa taas, no? Para hindi na malalaglag ang alikabok sa baba. Ay, salpa ko na yung ano. Asa na ba yung ano? Sasalpa ko na to kasi dito sa likod, simulan ko pala dapat sa taas. Dapat pala sa mga bangko ko sinimulan. Tanga-tanga talaga. Kasi maya, pag... Ay, nako. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. Dito naman tayo. Yatay. Ginutom ako. Sa ano, dito sa ano ni John Solas, nasaig ko na. Sa kanya may pinakamakala. Tingnan nyo naman. Kalarke. Tapos na ako. Ang nakakalaw ka dito, nalobat siya. Ang isa pang nakakalaw ka dito, akala ko habang naglilinis ako, naka-film siya, hindi pala kalaw. Tingnan niyo yung ano, yung bote ng tubig namin. Nagyelo na siya sa lamig. Hindi ko alam kung hanggang kailan to nag-start magyelo. Pero kagabi to nandito eh. Yelo na siya. So, ibig sabihin, parang ano na, talaga freezer na yung lamig sa Korea, no? Kasi, nagyayelo na yung mga bagay-bagay eh. Parang puso niya, nag-yelo na. Char! Dahil nalobat nga siya, ayan lang ang nakayanan ko. Pero in fairness, oh, di ba, luminis siya. Tapos, yung upuan din ni Junso, upuan ni Junwa, nawala na ng alikabok, ay yung mga, ano-anong, ang tawag dyan? Yung mga laglag ng biskit. Tapos, ayan. Ito, pinunasan ko na, ang puti pa rin, nakakainis. Tapos, pinunasan ko na rin doon. Ah, ito, ano, hindi siya ganun kalakas. Tapos, sa bagay, hindi ko rin kasi siya na fully charged kanina. Tapos, ito, hindi na siya matatanggal. Hindi ko alam kung anong stain yan. Importante natanggal yung mga ano-ano. Yung mga ano sa baba ba? Ang tawag dyan, dumi. Kasi pag hindi yan natanggal, tapos malamig, halimbawa natapunan ng kung ano, tapos malamig, nagiging amag siya. Na-experience ko na yan. Hindi ko masyadong malinis. Pero yung itsura ko parang pagod na pagod. Kinutom ako kaya atay. Mag-charge ka uli, Bes! Disappointed ako sa'yo, Bes! Iba talaga yung vacuum dun sa ano? Sa bagay yun kasi malaki tapos ano? Tapos talagang kuryente, ang lakas. Ganun yung tunog. Ay, ginutom talaga ako. Pero nung bumaba ako kanina, kakakain ko lang. Nilagay ko na sa labahan yung jacket tsaka yung pants na sinuot ko. Ay, nagsamgyupsal ako kanina. Kaso ayoko na uli ngayon. Magkakape na lang siguro ako tsaka biskuit. Tapos, andyan na naman ang mga chikiting ko maya-maya. Buti nakalinis na ako, naglampaso ako. Tapos, magluluto na lang ako mamaya. Pero kung hindi ako naglinis ng sasakyan, nakaluto na ako yan. Kasi nagluluto ako pag wala sila. Kasi pag nandyan na sila, ay nako. Wala na, hindi ko na hawak oras ko. Plano ko nga rin maglinis ng ref. Pero sa ibang araw na lang kasi. Ang gulo rin ng ref namin. Hindi ako marunong mag-organize. Nakakaingit yung iba naka-tupperware pa talaga yung mga yung mga prutas-prutas. Basta ayos-ayos pa talaga. Samantalang ako kung paano binili. Hugasan pak!
Sa lampak lang, ganun lang sa akin. Kaya pag nakita niyo yung rep namin, bukas! Lalabas ko na. Kasi sabi ni Mr. Kim, madami naman nating karne. Pero totoo, hindi yun madami. Kasi pag may yellow na, hindi ko na alam kung manok ba yun o ano yun. Mukha lang siya madami kasi alam mo yun, yung konti nakabukod na plastic, konti nakabukod na plastic. Mamayang gabi lalabas ko lahat. Tapos pagsasama-samahin ko yung chicken, yung baboy, yung So hanggang dito na lang yung video natin for today. Salamat sa pagsama sa akin. Pero in fairness, nalinis ko naman yung sasakyan, di ba? Nalinis ko. Sabihin nyo sa comment box, nalinis ko kasi para maano yung loob ko. Kasi sayang yung effort ko, nakakapagod. Tapos yun lang. Thank you for watching. Please don't forget to click like and subscribe and also hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod pang video na gagawin ko. Bye! Maraming salamat!